Magandang gabi, mga kapolitiko scooper sa loob at maging sa labas man yan ng Pilipinas. Oras na naman para pag-usapan ang mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika ngayong maghapon. Araw ng Biyernes, April 12, 2024. Ako si Jigo Postonero. Narito na ang ulo ng ating may init na kwentong politiko. Dating Pangulo Rodrigo Duterte harapang inamin ang napaulat na gentleman's agreement kay Chinese President Xi Jinping. Senator Cheese Escudero kinumpirmang nasa kanya ang kotseng may plakang number 7 na nahuli kahapon sa EDSA busway. Sakay nito, sino kaya? Habang kontrobersyal na si Pastor Apollo Kibuloy, iniwan sa ere ng matalik na kaibigan nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pinagtatago ang lungga, ibinuking sa media. Sa mga kwentong politiko naman sa reyon, Negros Occidental Governor Bong Lacson umreno na sa pakikipagdebate sa mga paring obispo kaugnay sa panukalang Negros Island Region. At Davao del Norte Governor Edwin Jubahib pinalagan ang inilabas sa suspension order ng palasyo. Isang miyembro ng gabinete pinagbuntunan ng sisi. At bilang palaman sa inyong FYPs, abangan ang kwento ng malaputok-batok na food trip ni dating Marikina Congressman Miro Kimbo. Wow! Sa detalye ng ating mga balita, inamin na mismo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na nagkaroon sila ng kasunduan ni Chinese President Xi Jinping sa West Philippine Sea. Pero nilinaw nitong hindi kasama ang pagkontrol ng China sa nasabing katubigan. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, mga kasama natin dyan, si Tala Lopez. Umamin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagkaroon sila ng gentleman's agreement ni Chinese President Xi Jinping sa West Philippine Sea. Sa kanyang pagharap sa media, sinabi ni Duterte na tanging naaalala niya na bahagi ng kasunduan ay ang panatilihin ang kapayapaan sa pinag-aagawang katubigan. Hindi aniya kasama sa kasunduan na bawal magdala ng materyales sa BRP Sierra Madre upang komponehin ito. Sa huli, iginiit ng dating Pangulo na walang kasunduan na magkaroon ng kontrol ang China sa West Philippine Sea. We are not party to any of the discussion at itong biglang gentleman's agreement with Xi Jinping. Nobody but nobody in the Philippines today, either the Supreme Court, Presidency, or Congress, can concede anything about territory. Hindi gawain ng Presidente. Hinamo naman ito ang Marcos administration na i-repair ang BRP Sierra Madre. Mr. President, I am challenging you to go to Alonan with the other ships and repair it. Yan ang dapat. Following yun. Subukan nila. Kabit ako. Ayaw namin ng gera. Magugunitang ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang kasunduan ng dating Pangulo sa China. Ako, si Tala Lopez, para sa Kwentong Politiko. Sa iba pang balita, kumanta na si Senator Cheese Escudero na kanya ang itim na SUV na may number 7 na protocol plate na nahuli kahapon ng MMDA na dumaan sa EDSA Carousel Bus Lane sa bahagi ng Ortigas Northbound Lane. Sa statement na inilabas ni Escudero, ang sasakyan ay minamaneho ng driver ng kanyang kapamilya at aminado rin ng senador na hindi otorisado ang paggamit ng kanyang protocol plate.
Batid din ng mambabatas ang nangyaring paglabag na aniyay naaabuso ang naturang protocol plate dahil hindi naman sila pinapayagang dumaan sa bus lane. Dahil sa insidente, agad niyang inutusan ng driver na humarap sa Land Transportation Office at mag-comply sa show cause order at harapin ang parusa sa ginawang paglabag. Sinabi ni Escudero na hindi niya personal na ginagamit ang protocol license plates na in-issue sa kanya. At dahil sangkot sa insidente at paglabag ang kanyang mga protocol plate, ay issue-surrender niya ito sa LTO. Humingi ng paumanhin si Escudero sa publiko at sa mga kapwa-senador sa nangyari at pinuri naman ito ng mga otoridad sa pagtiyak na nasusunod ang traffic rules at regulation, anuman ang ranggo, titulo o posisyon. Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga espekulasyong kinukonsenti o kinakanlong niya si Pastor Apollo Kibuloy. Sa panayam ng local media kay Duterte, hinamon nito ang sinuman na pumunta sa kanyang bahay at hanapin si Kibuloy. Paliwanag ng dating Pangulo, ayaw niyang madamay sa mga kasong kinakaharap ng religious leader tulad na lamang ng sexual abuse at qualified human trafficking. Naniniwala naman si Duterte na nasa Tamayong Prayer Mountain lamang nagtatago si Kibuloy. Lawyer, I would say that you can go to court and fix your case and post a bail bond. That could be an option. But if you do not think that you will get a fair deal with this administration, because you have been talking about Marcos and everything, huwag kang lumabas dyan sa Tamayo. Nandiyan na yan sa Tamayo. Nagkilang sa Tamayo. Naniniwala si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na posibleng may trust issue si Pangulong Bongbong Marcos kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng pagbuo ni Marcos ng isang caretaker panel sa halip na ibigay ng buo kay Duterte ang posisyong tagapangalaga ng bansa habang siya ay nasa Amerika. Ayon kay Castro, posibleng nakaapekto sa tiwala ng Pangulo ang pananahimik ni Inday Sara sa West Philippine Sea issue at ang pinasok na gentleman's agreement ng ama nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Bago umalis, binuo ni Marcos ang caretaker panel na binubuo ni na VP Duterte, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III at Executive Secretary Lucas Bersamin. Kaugnay sa ginaganap na makasaysayang trilateral summit sa Estados Unidos, pinagtibay naman ni US President Joe Biden ang kanilang pangako na solidong depensa sa Japan at Pilipinas at handang paganahin ang Mutual Defense Treaty sakaling may kumanti sa ating puwersa sa South China Sea. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Eileen Taliping. Gagamitin ang Mutual Defense Treaty ng Amerika kapag nagkaroon ng pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid o pandagat ng Pilipinas sa South China Sea. Ito ang inihayag ni United States President Joe Biden sa Trilateral Summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan sa Washington DC nitong Biyernes. Muling tiniyak ni Biden ang pangakong solidong depensa sa Japan at Pilipinas at anumang pag-atake sa mga ito ay gagamitan ng Mutual Defense Treaty. Binigyang diin ni Biden na sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ay kaibigan at partners na may nagkakaisang pananaw para sa isang mapayapa, matatag at masaganang Indo-Pacific. Ang Mutual Defense Treaty na isang security cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay nilagdaan noong 1951 at mas pinaigting pa sa pamamagitan ng 1998 Visiting Forces Agreement at ang 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement. Bukod sa defense at maritime cooperation, nangako ang Amerika at Japan na tutulong sa Pilipinas para matugunan ang mga hamon sa climate change at upang lalo pang mapalakas ang ekonomiya para sa mga bagong industriya at mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Nakatakdang magpulong sina Singaporean Foreign Minister Vivian Balakrishnan
at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Kasunod ito ng pagbisita ni Balakrishnan sa bansa para sa 3 araw na state visit mula April 15 hanggang 17 sa sentro ang pagpupulong para palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa ekonomiya, seguridad at politika. Matatanda ang huling bumisita ang Singaporean Foreign Minister sa kasagsagan ng Duterte administration noong 2017. Inanunsyo sa kauna-unahang trilateral summit ang pagtulong ng Amerika at Japan sa pagpapalago ng ekonomiya. Sa pamamagitan nito ng Presidential Trade and Investment Mission sa Pilipinas. Kaugnay sa balitang yan, makakasama natin muli si Eileen Taliping. Nangako ang Amerika at Japan na tutulong para mapalakas pa ang ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng Presidential Trade and Investment Mission sa bansa. Ito ang inaanunsyo matapos ang Trilateral Summit sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., United States President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Washington, D.C. ngayong Biyernes. Ang Trade and Investment Mission ay kapapalooban ng $1 bilyong private sector investment ng US upang suportahan ang transisyon ng Pilipinas sa malinis na enerhiya at innovation ng ekonomiya. Ayon sa Presidential Communications Office, isusulong sa Trade and Investment Mission ang katatagan sa supply chain at pangako ng US na maipagpapatuloy ang private sector investment sa Pilipinas. Pinuri naman ni Pangulong Marcos Jr. ang official development assistance ng Japan kasama na ang puhunang ibinuhos ng private sector ng Japan sa bansa para sa taong 2022-2023 na lumagpas sa pinangakong 600 billion yen sa 2023 Japan-Philippines Joint Statement. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Sa iba pang balita, nagbabala si Budget Secretary Amena Pangandaman laban sa mga scammer na nagpapanggap na opisyal ng Department of Budget and Management. Kasunod ito ng pagkakaaresto sa 8 individual na nagpapanggap bilang mga opisyal ng DBM. Ayon kay Pangandaman, hindi lamang nito dinudungisan ang integridad ng kagawaran, kundi nilalagay rin aniya sa alanganin ang kanilang mga biktima. Humingi ng tawad si National Food Authority Officer in Charge at Administrator Larry Lacson kay Ombudsman Samuel Martires. Kaugnay ito sa pagsumite ng listahan ng mga opisyal ng NFA na may kasamang patay ng empleyado ng ahensya na sangkot umano sa anomalyang bentahan ng bigas sa mga negosyante. Noong Marso, pinatawan ng Office of the Ombudsman ng suspension order ang nasa 139 na opisyal at kawani ng NFA na sangkot umano sa pagbebenta ng 75,000 sako ng bigas sa mga negosyante nang walang public bidding. Kalaunan, binawi rin ni Martires ang suspensyon ng nasa 23 opisyal ng ahensya matapos ang maling datos na ibinigay sa kanila ng Department of Agriculture. Mainit ang naging pagtanggap ng mga kongresista sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na pagbawalan ang mga opisyal ng gobyerno na gumamit ng wangwang, blinker at iba pang kahalintulad na kagamitan sa kanilang sasakyan. Ayon kay House Deputy Majority Leader at PBA Party List Representative Margarita Nograles na papanahon ang pagpasarito lalo na at inaabuso ng ilang opisyal ang paggamit ng sirena at blinker. Para naman kay Taguig City Representative Pami Zamora, dapat maging pamantayan sa mga opisyal ng gobyerno na huwag gumamit ng blinker at sirena. Sa panayam naman ng Politiscoop kay dating Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate, isang makamasang pulisiya pero dapat manawagan pa rin na pagandahin ang daloy ng trapiko. Para sa masa, welcome yan. Lahat tayo magsakripisyo. No? Kung may traffic, dahil hindi solusyonan ng maayos ng gobyerno yung problema sa traffic, hindi lahat ay magsakripisyo dyan. Or kung hindi man, lahat tayo manawagan talaga sa gobyerno na hindi na kailangan yung wang-wang-wang-wang kung maayos ang daloy at takbo ng trapiko sana at yun ang pinagtuunan ng ating gobyerno na masolusyonan. No?
ng hindi solusyon na pangtapal-tapal lang na solusyon. Sa aming pagbabalik, ako, Bicol Party List Representative Raul Bongalon. Inakyat na sa Kongreso ang pag-uusig sa umano'y walang awang pagpatay sa isang Golden Retriever. Habang Davao del Norte Governor Edwin Jubahib, pinalagaan ang inilabas sa suspension order ng palasyo. Isang miyembro ng gabinete pinagbuntunan ng CC. Kaya't huwag bibitiw dahil magbabalik pa ang kwentong politiko. Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, kinumpirma ng Camarines Sur Representative Ellery Villafuerte na magtatayo ang Department of Foreign Affairs ng special lane para sa mga senior citizens, persons with disabilities, solo parent, buntis, batang edad 7 gulang pababa, at pati na rin para sa mga overseas Filipino workers. Yan ay para mabilis silang maproseso ang kanilang mga pasaporte. Kasunod na rin ito ng pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos sa New Philippine Passport Act. Ayon kay Villafuerte, kasama rin sa bagong batas ang pakikipag-ugnayan ng DFA sa ibang ahensya ng gobyerno para sa pagpapatayo ng online application portal at electronic one-stop shop na tatanggap ng mga isusumiteng requirements ng mga kwalipikadong individual. Saklaw rin ng bagong pirmang batas na tulungan ang mga kapatid nating Muslim na kumuha ng kanilang pasaporte para sa Hajj pilgrimage. Si Villafuerte ang isa sa mga may akda ng House Bill 4002 na sinama para maging House Bill 6910 o 6510 at nagsilang kalaunan sa Republic Act 11983. Pinaiimbestigahan ni ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon ang pagpatay sa Golden Retriever na si Kilua. Sa inihaing House Resolution 1668 ni Bongalon, nais nitong malaman kung napapanahon na repasuhin ang Animal Welfare Act para matiyak ang kapakanan ng mga hayop. Noong nakarang buwan ay nag-trending sa social media ang ginawang pagpaslang sa aso sa Bato, Camarines Sur. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin si April Magaling. Narito na ang mga kwentong politiko sa rehiyon, kaya't simulan natin yan sa Bicol Region. Ibinida ni Governor Dong Padilla ang ika nga nito'y pagiging pro-mining bayan ng Camarines Norte. Yan ay matapos nitong i-renew ang kasunduan sa isang small-scale mining na SMBC sa ilalim ng Provincial Mining Regulatory Board. Ayon kay Padilla, ang SMBC ang pinakamatandang small-scale mining contract holder sa lalawigan kung saan ipinangako niya sa kanyang mga kababayan ang hangarin ng provincial government na maglunsad ng mga inisyatibong magbibigay tulong sa interes ng mining industry sa Camarines Sur. Tiniyak rin ni Governor Dong na mapalawak ang pagbibigay kaalaman sa responsableng pagmimina kasabay ng panghihikayat ito sa stakeholder na samantalahin ang pagiging pro-mining ng kanilang gobyerno.
Samantala sa rehiyon ng Calabarzon, muling inalerto ni Batangas Congresswoman Maria Teresa Colliantes ang kanyang mga kababayan sa banta ng panganib dahil sa phreatic activity o paglalabas ng makakapal na usok ng Bulkang Taal kaninang alas 5 ng umaga. Sa abiso ni Colliantes, binigyang diin ito ang rekomendasyon ng otoridad na iwasan munang lumapit sa parameter o paligid ng mismong bulkan, lalo na sa Taal Main Crater at daang Castilla Fissures. Ipinaiwas rin ng mga piloto na dumaan sa himpapawid ng Taal Volcano nang hindi bababa sa 10,000 feet. Ayon sa kongresista, mainam sa ganitong panahon ang pakikipag-kooperasyon ng publiko para protektahan ang kaligtasan at kalusugan ng bawat residente. At sa Western Visayas, tila suko na sa pakikidebate si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson sa mga religious leader kaugnay sa issue ng pagsasabatas ng Negros Island Region o NIR Bill. Yan ay matapos igiit ni Lacson na kanya na lang ipapaubaya kay Pangulong Bongbong Marcos ang magiging landas ng naturang panukala. Matatandaan na kamakailan lang, kinatok ng mga Negrense Pri sa pamumuno ni Dumaguete Bishop Julieto Cortez ang palasyo para ipasura nito ang NIR Bill na siyang nagsusulong sa pagbubuklod sa mga lalawigan ng Negros Occidental, Bacolod, Negros Oriental at Siquijor bilang isang rehiyon. Ayon sa mga pare, ang kanilang apela ay bunsod anya ng nakakalitong adhikain nito sa operasyon ng kada lalawigan. Ayon kay Lacson, mainam na pagkatiwalaan ang kakayanan ng Pangulo na magdesisyon ng kanya batay sa mga ipinresentang dokumento sa mesa ni PBBM. Dito lamang nakaraan, kasabay ng pagbisita ni PBBM sa Bacolod City, inihayag na mismo ng Pangulo ang dedikasyon niyang isaayos ang kalidad at mabilis na serbisyo publiko sa Negros Island. Tawirin naman natin ang Davao Region, tila desidido ng makipagmatikasan si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib sa Palasyo o DILG. Kaugnay yan sa ipinataw sa kanyang 60 araw o 2 buwang suspensyon sa serbisyo. Kaugnay sa umano'y pagmamalabis ni Jubahib sa kapangyarihan at paggamit umano ng pondo ng gobyerno na pumapabor sa interes ng isang kumpanya. Git ni Jubahib, hindi anya makatarungan ang naging desisyon ng Palasyo, lalo't sa kanyang pananaw ay walang matibay na basehan ang mga reklamo at biglang pagpatalsik sa kanya sa Kapitolyo na niwala man lang anyang paunang abiso. Tila salungat naman ito sa pahayag ng complainant na si Davao del Norte Board Member Orly Amit na anyay noong 1 taon pa nakatanggap ng order ang gobernador. Buwelta ni Jubahib, malinaw na pamumulitika ang motibo sa kaso kung saan isa sa kanyang binalingan ng CCIC Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. na maituturing anya na isa sa political rival ng gobernador matapos lampasuhin nung nakarang eleksyon ang kilalang makapangyarihang politiko sa rehiyon na close relative anya ni Lagdameo. Ayon sa gobernador, hindi niya lilisanin ang Kapitolyo at patuloy na magseserbisyo sa publiko. Inanunsyo naman ng DILG ang pansamantalang promosyon ni Vice Governor Oyo Uy kung saan binigyang diin ng Vice-Gobernador ang kahalagahan na maging kalmado at pagsunod sa mga batas habang umuusad anya ang investigasyon sa kaso ni Governor Jubahib. Habang sa National Capital Region, napagkasunduan na ng Metro Manila leader na i-reschedule sa Mayo ang target nilang mala-early bird working hour sa mga opisina ng gobyerno. Ayon sa Pangulo ng Metro Manila Council na si San Juan City Mayor Francis Zamora, imbis na April 15, iniusog umano nila ito sa May 2 dahil nais umano nila na bigyan ng mas mahabang oras na paghahanda ang publiko para sa nasabing patakaran. Dagdag pa ni Zamora, madali naman raw ipakalat ang impormasyon sa kada departamento at kawani ng LGUs sa pamamagitan ng pag-i-issue ng simpleng memorandum order. Mahalaga po kasi na malaman ng publiko yung impormasyon ito. Kami po sa LGU, we can adjust easily dahil isang simpleng executive order lang po yan ay malalaman ng iba't ibang departamento namin at mga kawani. Ngunit ang publiko po, we would like to give them more time to know that there will now be changes in terms of the work schedules. Kaugnay naman sa basihan ng kautusan, binigyang diin ni Zamora ang higit 100,000 kawani na maaari anyang mabawas sa nagsisiksikang individual sa oras ng rush hour sa Metro Manila. Kung 112,000 to be exact, at yan ay bilang ng mga kawani. So kung yung 112,000 na to ay hindi sasabay sa rush hour araw-araw, isipin nyo kung gano'ng karaming tao at sasakyan yan na iiwas
sumabay sa ibang mga sasakyan tuwing rush hour. Hindi lamang ang mga kahuli ang dapat nating i-consider dito. Even those who will transact with local governments, mas maaga rin sila pupunta sa City Hall. So, you can imagine na meron itong magiging exponential effect po sa bilang ng mga tao na hindi nasasabay sa usual rush hour po, lalong-lalo na yung mga pumapasok sa pribadong sektor. Ako, si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Samantala, i-ready na ang inyong FYPs dahil susunod na ang mga kwentong naglalaman ng mga kakaibang pakulo ng mga politiko. Abangan yan sa aming pagbabalik. Heto na naman tayo sa ating Politiwu. Kaya naman makiusisa na sa kwento ng isang babaerong politiko na iniintrigang kinakalantari raw si Mayora. Wow! Ayon sa ating scooper, madalas maispatan na magkasama itong dalawang politiko. At dahil nga sa imahe ng lolo nyo, duda ng ilan, maaaring pumipila na rin si Mayora sa magiging koleksyon ng babaerong politiko. Pasok na pasok naman raw kasi sa banga ni subject ang ganda-gandarang aura ni Yorme. Na bagamat bumibilang na rin ang edad nito, panalo pa rin aniya ang look at pormahan ni Mayora. Wow! In short, may K pa rin ang asim ni Madam. Kung ikukumpara mo sa esmi ng babaerong politiko. Ayon kasi sa mga Marisol, tila hindi raw kayang mag-flag ceremony ni subject sa kanyang esmi na marahil bunsod ng rayuma at pagiging sakitin nito. Wow! Maaring matagal na ring naglalaro ng apoy sila Mayora at ang babaerong politiko. Dahil kung sisipatin mo raw ang bunsong Junakis ni Mayora, aba, medyo naiba raw ito ng hulma kumpara sa iba. At kung totoo nga ang chismis, abay, panalo talaga ang moko. Wow. Dahil pwedeng makamenos siya sa sustento't lalo't kilalang mapera ang naturang alkalde. Clue! Ang Mayora na iniintrigang ginagarahe
na ang babaerong politiko ay may ibang sideline noong kadalagahan days nito. Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika na at sundan natin ang ilan sa mga FYPs or follow your political stories. Family and nature. Yan ang tila simpleng happiness ng politiko couple na sina Leyte Congressman Richard Gomez at Ormoc City Mayor Lucy Torres. Kung saan, mababatid mo rito ang ika nga simpleng probinsyana life. Sa isang uploaded video ni Goma, ipinakita nito ang animoy, munting family bonding sa kanilang malawak na kabukiran. Habang pinagsasaluhan ang not-so-foreign pasta recipe na gawa ni Goma. Wow! Gayon din ang native buko juice na kanilang pinitas sa mismong farm ng La Familia. Sa naturang video, spotted si Mayor Lucy na bagamat naka-office attire, makikita mo naman rito ang pagiging simple at dalagang Pilipina na very mahinhin habang nilalasap ang special menu ng kanyang mister. Naika nga ni Goma, enjoying nature and its bounty. Speaking of food trip naman, pepreno o makiki-G ka ba sa malaputok-batok na listahan ng mga putahing game na nilantakan ni former Marikina Representative Miro Kimbo. Dahil sa latest food hub na kanyang napasok sa syudad ng Marikina. Wow! Aba, literal anyang pamatay ang iba't ibang fats and calories na pwede mong tikman. Sa video, ipinakita ni Kimbo ang menu kung saan mapapawaw ka sa kada pangalan ng putahe na pawang may katunog na ospital. Mula sa sinabawang lomi, goto, hanggang sa mga rice meal tulad ng bulalo, crispy pata at bagnet, sure na matatawa ka at medyo mangangatog. Wow. Hindi lang ang iyong tuhod, pwede na rin ang iyong puso. Dahil sa bansag nilang positive brain damage, lymphoma, final destination at iba pa. Banat pa nga ni Kimbo, lahat ng pagkain dito makasalanan sa katawan. Itong lugar na ito, ang tawag, talagang gaganahan ka kumain. Samantala, ibinida naman ni Mayor Lani Cayetano ang mga melon ng Taguig. Yan ay kasabay ng kamakailang pagdiriwang ng tropical season sa kanilang syudad. Wow. Sa post ni Mayora, ani ay summertime, kaya't harvest time na rin ng nasa halos 2,000 metriko toneladang melon na locally produced sa tinatawag niyang probinsyudad ng Taguig. Ayon kay Cayetano, ipinagpapasalamat nila ang pamamalagi ng tradisyon sa lungsod kasabay ng patuloy ng pagpasok ng modernisasyon ng kanilang ekonomiya. Paliwanag ng alkalde na dahil sa naturang pagdiriwang, mas lalong lumalalim ang kaalaman ng mga taga-Taguig, partikular na ng mga kabataan sa kanilang kultura at kasaysayan. Saan ka pa makakakita sa Metro Manila ng isang lungsod kung saan posible pala, no, na balanse ang modernisasyon at tradisyon. Sa Taguig, nakilala po tayo bilang isang global city. Pero nagpapakilala din ng Taguig ngayon bilang isang probinsyudad. Diba? Probinsya at syudad. At para naman sa ating pang-aliw na politiko ganap, panoorin itong mala professional talent ni Pasig City Mayor Vico Soto na bagamat wala sa mood, naipasok pa rin ito ng bongga. Wow! Ang bola ng basketball sa ring. Sa short video na ibinahagi ni Vice Mayor Dodot, muling makikita ang effortless na shooting skills ni Vico. Na kahit tila bagsak ang energy at napilitan nga lang si Mayor, simpleng nakapuntos pa rin ito sa ring. Na tila maging si Vice Mayor Dodot ay napawaw sa eksena. Ika nga, panalo ang inauguration shoot ni Yorme. Wow!
Alam mo, partner, talagang medyo bumibilib na talaga ako dyan kay Mayor Vico, no? Kasi parang, grabe, hindi na to chamba eh. Talagang hindi mo alam kung skills na talented grabe, talaga no? siya. Magaling mag-shoot. Ikaw ba? Si Mayor siguro. Kasi medyo kapos ako eh. Si Mayor kasi, kahit half court eh, partner. Magaling, kaya niya sumut. Oo. Nag-PBA kaya si Mayor? Hindi nga gusto ko malaman, or let's say yung training ng bata pa, di ba? Or yung mga parang team sa clinic, UAAP. o yung mga ganyan. Kasi magaling yan. Tsaka katangkara naman talaga si Mayor Vico. Usually, di ba yung mga basketball player, gano'n. Yan. Osha, ito na po muna mga balita ang aming nakalap sa buong maghapon. Naku, Friday na pala. Yes. Happy weekend po mga Politico Scoopers. Ako po si Carol D. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita na ulit sa susunod na linggo. Alas 8 pa rin ng gabi para sa walang humpay na kwentuang pampolitiko. Muli, magandang gabi.